Pasibayo ka pala niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, muli ako nagbabalik dito sa Reca Resort 2. Yun na kabalin, gawa na yung mga dalawang Bali villa nila dito. So nandito ako ngayon sa Bali Infinity Villa nila. So yung pinaka rates nila dito guys, Monday to Thursday is 12,000 pesos. And then guys, kapag weekend naman, Friday to Sunday, kasama yung holiday, 15,000 pesos. And syempre kabalin, kapag nag-book na kayo dito sa Reca Resort 2 Bali Infinity Villa nila, so pwede nyo nang gamitin itong Infinity swimming pool nila, syempre powered by copper technology. Eh kagandahan niya guys, no corkades, drinks and foods, no time limit in swimming, may sarili siyang playground, and then syempre pre-feeding pa rin sa mga talking parrots nila sa mismong aviary. So only movie marathon. So may Netflix na siya guys, ultra fast Wi-Fi, 24/7 on-site customer service, good for 8 to 10 packs. So secured parking guys, kasyang-kasya yung 3 to 4 cars. So yun kabalin, samahan nyo akong i-explore itong Reca Resort 2 Infinity Villa dito sa Manibaog, Porac, Pampanga. Yun guys, so papakita ko sa inyo kung ano ba yung itsura ng mga rooms nila dito. So may dalawa silang rooms. Excited na ba kayo guys? Tara, samahan nyo akong ilibutin itong Bali Infinity Villa nila. Syempre kabalin, unahin na natin itong pinaka infinity pool nila. Yan kung makikita nyo guys. Ang kagandahan dito sa Reca Resort 2 sa mga villa nila is powered by copper technology na din sila. Which means guys, itong tubig na to is wala siyang germs and then viruses. So pinapatay na siya nung mismong copper technology nila guys. And then paalala lang, bawal maligo na hindi proper attire. So kailangan naka-proper attire kayo guys. And then yung lalim ng pinaka-pool nila 5 feet pa 4 feet, and then dun sa mismo medyo mababaw is nasa 2 feet lang yun guys. Ito na kabalin na napaka lamig nung tubig dito. So napakasarap mag-chill dito sa Reca Resort 2 Bali Infinity Pool nila. Nice guys. So ano pang hinihintay nyo? Book na kayo guys. And then guys, so sa kabilang side ng pool, so pwede kayong maiga dito para mag-chill. Makikita nyo guys, meron din silang mga chain light. So mamayang gabi guys, papakita ko sa inyo kung ano bang itsura or ano bang ambience. And guys, no, kapag nakapag-book na kayo dito sa Reca Resort 2 Villa nila, so kasama na to, may 10 chairs, and then may 2 table. And then guys, syempre magagamit nyo na rin itong barbecue griller nila. And then ito nga yung inupuan natin kanina. So may couch dito and then isang table dito sa kabilang side. So mismong harapan ng pinaka-pool nila. So ito na yung parang living area, and then ito na rin yung mismong kitchen guys. So may kasama na siyang gas stove. Ayan, halos kumpleto guys. Makikita nyo dito, yan. So may mga cabinets. Ayan sila guys. So kumpleto na rin. May baso at kutsara. And then yung pinggan. And then sa kabila, ayan siya, may pitchil na rin guys. So may kasamang rice cooker. And then eto, may kasama na ring rep. Total ito, nakabukas na siya. Nakabukas na rin yung comfort room guys. Ito siya. So Bali vibes yung pinakadating ng pinakalugar nila dito sa Bali Infinity Villa nila guys. Napakalinis. Ayan siya guys. And then kung mapapansin nyo, pati itong mga lights nila is mga rattan. And then ito, pati mga paintings, nakaka good vibes. And then syempre nakaka-relax yung pinaka villa nila dito. Siyempre guys, ito meron na rin silang swing dito. So habang naliligo yung mga kasama mo, pwede kang mag-chill lang dito. So yun kamalin, bali samahan nyo ako, papasukin na natin itong mga rooms nila dito sa Reca Resort 2 Bali Infinity Villa nila. So yun, ito siya guys. Wow, just wow, ang ganda guys. Ayan siya. So yung makikita nyo dito, kung gusto nyo open to guys, ayan siya, full glass. And then syempre naka-curtain sila. Nice. So may dalawa silang bed, king size
So kasyang-kasya yung tatlo dito. So tatlo doon. Bali 6 dito sa mismong rooms nila dito. Yan guys, nakaka-good vibes naman din tong mismong lights nila. And then syempre, may kasama na rin siyang TV. And then importante dyan syempre, fully air condition yung pinaka rooms nila dito. And check natin guys itong mismong CR. So ayan siya. Nice. So yun kapalin, kakatapos lang natin na i-check yung isang room nila dito sa Reca Resort 2 Bali Infinity Villa nila. So papasukin na naman natin itong isang room guys. So tara, samahan nyo ako. Wow! So halos same lang din naman sila guys, no? So may full glass din siya dito. Ayan siya. So pwede nyo siyang i-open guys para makita nyo yung view sa mismong labas. Ayan siya guys. Ito yung pinaka drop lights nila, napakaganda. So yung pinakadating ng mga rooms nila dito sa Reca Resort 2 Bali Infinity Villa nila, no guys, is Bali vibes, napakaganda. Alam mo yung guys na akala mo is wala ka dito sa Pampanga kasi napakaganda nung setup nung mga villa nila. Ayan siya guys. Yun o kabalan, bali ulitin ko lang yung pinaka rates nila dito sa Reca Resort 2 Bali Infinity Villa nila. So from Monday to Thursday, weekdays guys, 12,000 pesos. So pwedeng mag-stay guys is 8 to 10 packs. Ganon din pag weekends and then holidays, 8 to 10 packs. Pero iba yung rates niya guys is 15,000 pesos. So yun, ano pang hinihintay nyo kabalen? Punta na kayo dito, syempre isama nyo na ang buong pamilya nyo at perfect siya guys. Lalong-lalo na sa magbabarkada, kung may team building kayo, pwedeng-pwede dito sa Reca Resort 2 Bali Infinity Villa nila guys. Napakaganda. Wala akong masabi. Sobrang ganda guys. Lalong-lalo na sigurado paggabi yung ambience dito. For sure, yung pinaka mismong infinity pool nila guys, may LED light siya. So later, samahan nyo ako mag-stay dito. So interviewin natin sila guys kung ano ba yung experience nila. Yun, good evening kabalen. Nandito na tayo sa Bali Infinity Villa nila. So may nagse-celebrate ng occasion, so 4th birthday. So ayun guys, so papakita natin itong itsura ng Bali Infinity Pool kapag gabi. Ito yung mismong pool nila, yan, changing color light, LED lights. Napakaganda guys. So yun, good evening kabalen. So kasama natin si Sir Otep and then si Ma'am Alicia. Actually, nag-celebrate sila ng birthday ng anak nila. 4 years old, ma'am. Sir, Yes, no, tama. yes. Yun, tatanungin natin si Sir Otep and Ma'am Alicia kung ano ba yung experience nila dito sa Bali Infinity Villa ng Reca Resort 2. Kamusta naman sir and ma'am? Sobrang Vacation okay. niyo po. Sobrang okay, tapos safe siya kasi talagang pagdating namin dito, sinanitize nila lahat. Tapos yung pool, Yeah, galing copper technology daw. Oh, Kaya, yun. so parang safe siya sa mga family natin. Kaya mas okay siyang puntahan kasama yung family. Yes po. Sa price sir, kamusta naman? Okay, affordable naman. Reasonable naman siya so far. Sa place. Sa Sobrang place, ganda. so kasi Yeah. bago pa eh. Bago Yeah. siya. Pati yung room lalo, ang ganda. Sobrang ganda. Bali vibes talaga. Oo, totoo. Sobrang ganda guys. Yun, book na kayo, no? Isama nyo na yung buong barkada at pamilya nyo. Punta na kayo dito sa Reca Resort 2 Bali Infinity Villa dito sa Manibawag, Porac, Pampanga. Hey kabalen, tatanungin natin si Chase kung ano ba yung experience niya dito sa Bali Infinity Villa dito sa Manibawag, Porac, Pampanga. Kamusta naman? It's a nice experience. We like the pool and the kids are having fun. And the bedrooms, yeah, they're nice. I haven't really went to a pool in like a long time, and it's really nice here. So what's up kabalen, nandito na tayo sa Bali Villa nila dito sa Reca Resort 2. So ito guys yung mismong labas ng Bali Villa nila.
So ikutin natin siya. And then later guys, no, papakita ko sa inyo yung mga rooms nila dito. So ayan. And then may pool din naman siya dito. Same lang din, may mga tables and chairs na pwedeng gamitin. So pwede guys, lalo na kung may party kayo. Mas maluwang itong Bali Villa nila compared dun sa Bali Infinity Villa. And then guys, syempre yung maximum packs nila is 10 to 15 packs. Sa kabila guys, yung Bali Infinity Villa is 8 to 10 packs. So ayan siya guys, may kitchen na rin siya. And then siya may kasamang rep. And then sa labas guys, may CR din siya. Ayan siya. Wow. Nice. So ikabalan, bali check na natin itong unang room nila dito sa Bali Villa sa Reca Resort 2 dito sa Manibawog, Porac, Pampanga. So samahan niyo ako guys, pasok na tayo. Sa isang room nila sa mismong harap is may mga couch, ayan, and then may table. And then ito na yung pinaka pool. So papasukan na natin yung first room nila dito guys. So ayun siya. Wow, nice. Napakaganda talaga ng ambience guys, masasabi mo na Bali vibes talaga itong mga rooms nila dito sa Reca Resort 2, Bali Villa, and then syempre yung Bali Infinity Villa nila. So yun guys, no, may dalawang bed, so dalawang king size, ayan siya, so kasya dito is 6 persons. And then ito na yung mismong comfort room, ayan siya guys. So compared to sa Bali Infinity Villa nila, kabalen, yun sa mga rooms nila is merong mga smart TV, pero yun dito guys, wala siya. Ayan, napakaganda guys. And then syempre may curtain, pwede yung open to para makita nyo na yung pinaka pool. Ayan siya guys. And then ito, may isang chair dito, perfect para mag picture guys. Sigurado gugustuhan ng mga plantitas ito mga villa nila dito guys. Yan, napakaganda. Pinaka-rate nila dito guys sa mismong Bali Villa nila is same lang dun sa Bali Infinity Villa nila, pero mas malaki to guys. And then kung gusto nyo ng party, gusto nyo ng medyo yan, masaya talaga dito, mas maluwang yung place ko. And then kung gusto nyo lang mag-relax, pwede kayo dun sa Bali Infinity Villa nila. So yun guys, no, yung pinaka-rate pala dito sa Bali Villa nila is 12,000 from Monday to Thursday. Every weekends naman siya, and then kasama yung holidays is 15,000 pesos. And then yung maximum packs nila dito is 10 to 15 packs. So yun kabalen, no, bago natin pasukin yung isang room. So ito yung pinaka swimming pool nila. So doon is 3 feet yung pinakalalim ng pool nila. And then sa bandang side na to is 4 feet lang siya. And then sa kabila is 5 feet. So hindi ganun kalalim. Saktong-sakto lang guys kung pagkatapos nyo mag-chill. So pwede na kayo magbabad dito sa swimming pool nila. And then syempre, ang pinagmamalaki ng Reca Resort 2, Bali Villa is powered by copper technology, which means guys, wala na siyang germs. And then syempre guys, yung viruses is natatanggal na sa mismong water. Bali, check na natin itong last room nila dito sa Bali Villa. So ito siya, no, kabalen. Wow, napakaganda guys. Same lang din sa Bali Infinity Villa. Halos magkakamukha yung mga rooms nila. So may dalawa silang bed guys, king size. So tatlo kasyang-kasya dito guys. Napakaganda talaga ng mga drop lights nila. So nakaka-Bali vibes talaga naman. Napakasarap mag chill lang dito. And then syempre habang nagkakape ka. And then Instagram worthy itong place na to. So pwede kayo magpa-picture dyan. And kagandahan guys, dahil nga hindi dinala sa mismong labas itong videoke. So pinasok na lang nila dito, parang nag-style KTV room na rin siya. So kung gusto nyo magkantahan, pwede dito. So bawal kasi sa as per LGU yung maingay or may videoke until 8 PM dito sa Manibawog, Porac, Pampanga. Yan na kabalen, kung gusto nyo mag-relax, magtanggal ng stress,
And then syempre, magkaroon ng bonding sa barkada at family nyo. So magpabook na kayo dito sa Reca Resort 2, Bali, Villa nila, and then yung isa is Bali Infinity Villa. So same rate guys, Bali vibes talaga guys, wala akong masabi, sobrang ganda. And then sigurado na kabalin, magugustuhan ng mga plantitos at plantitas itong mismong place nila dito sa Reca Resort 2. Yun guys, no, book na kayo. Bali kung gusto nyong magpabook, ito yung mismong Facebook page nila. So Reca Private Resort. Yun kabalin, samahan nyo ko later hanggang mamayang gabi dito sa Reca Resort 2 sa mga villas nila. So mag-interview tayo ng konti sa mga mag-check-in kung ano ba yung experience nila dito. And napapakita ko sa inyo guys yung pinaka-ambience ng mismong lugar nila dito kapag gabi. Ito kabalin yung itsura ng Reca Resort 2, Bali Villa nila. So ito siya guys. Ito yung good for 10 to 15 packs. Actually may mga naka-staycation ngayong araw. Ayan sila. So hanggang dito lang tayo. Papakita ko lang sa inyo guys kung ano bang itsura ng Bali Villa nila dito sa Manibawag, Porac, Pampanga. Reca Resort 2 guys. So yun kabalin, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. Yun guys, no, book na kayo dito sa Reca Resort 2, Bali Villa, and then Bali Infinity Villa nila dito sa Manibaog, Porac, Pampanga. Napakaganda ng place guys, nakaka-relax, nakakatanggal ng stress. So pwedeng nyong isama yung buong barkada at pamilya nyo dito. So yun guys, no, huwag niyong kalimutang i-share itong video to para malaman ng mga kabalin natin dyan na merong ganito kagandang mga villa dito sa Porac, Pampanga. So until our next vlog, peace out! Actually ito no, kabalin, na cover ko na siya before. Wala pa yung Bali Villa nila at saka yung Bali Infinity Villa. So ito, napakaluwang guys ng mismong pool niya. And then may family room siya, may barkada room. So yung pinaka-reach niya guys, no, Monday to Thursday 20,000, and then sa weekend Friday to Sunday 25,000 kasama yung holidays doon. So 20 to 30 packs, ganun na karami yung pwedeng mag-stay dito sa mismong Reca Resort 2. So ito guys, no, papakita ko. So banda doon, ito yung family room. So may dalawang room siya doon. One door, may dalawang room. And then dito yung barkada room. One door lang siya guys, pero andun na yung mga bed. So ilalagay ko yung link yung sa pinaka vlog ko nung unang punta ko dito sa Reca Resort 2. So ayan guys, no, ganyang kaganda itong Reca Resort 2 kapag gabi.